Sisay po sa maganda, may pinaganda na si Presidente, si makawala rin na ito, wala na rin ito. Yan, pwede. Sa mga akin, isa natin, yung papalang namin, baka itataw ka na kayo. Dapat na ito, ilipat siya. Yan sa Dogo. Yan sa mga mga istak sa barangay. Inabigyan na parang tumusin na pinaka doon para mapunan na ito yung programa ng Batch 1986. Halloween campaign, their kingdom come, their will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. God Almighty, sana po manyanaan daw, mapasumpo kami, halos sa 1986 at maging maupa po kami labot. Salamat po. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Thank you, Jennifer. Wayan! Yun yan, ang natarang naman dito sa Saido Barangay. Si Miss Mga ate, ano yung hindi ko hindi ka maganda ng basta. Ito na, ano ba po ito? Ito na ito po! Kaya po natin ang basisimik ng tabuko na kapaubang mga katiya. Pasti papado, pasti agad dan natin salamat po sa guys, kaya ako pinagsisigyan. Dahil mga mga po, salamat po sa mga video. sige na po, salamat sa television, salamat po kayo sa buhay. Galing ka ba daw sa video? Ano daw? Ito natin pa. Ayaw pa ko? May drone ka ba? May drone ka ba? Ayan ang? Maya na yung drone. Uno ito rin si Kuya. Ang speeding tayo, man din. Kuya ko naman dahil. Talaga sa office. Kailangan may tungkol yan.
Dadaran ito sa marami mo hirapin. Kawan na ano nito para magaan. Yan. Ito yung isa kayo nakasilbi ako. Batch 1986. Ano talaga nakahilo? Yan. Kamu dyan. Ano ang mabilang ha? 1, 2. Sige po. Wait lang. Hindi ka. Ano pangalan mo, baby boy? Ha? Antonio. Pang mayaman. Yan na, picturean mo na. Ano lot picture? Oy, sir. Two, six, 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 5.
Cristo po. Kaya bantuan ang sa itong barangay, sa po dyan, iuwi kasi si Mrs. Bayoga. Gusto na po i-acknowledge sa pag-abot ko sa kuya na ang pag-awa. O, di mo na magharaya. Pag-press pa iyo. Dako itong anak ko. I-distribute ko na lang na yun sa maabot. Ha? O, si tapos na magsaka. Pwede na ulit Apilay na sila. Apilay na sila ito. Oh, di na. Oh, pwede din. Dali na. Ah, di na. Oh, kuana di gina boy, di gina. Gina, dumana ka mo sa orian, darakon. Isaradit lang, saradit. Oh, ayan, oh, ini saradit. Sige.